Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman ako ang inyong Ate Mai and welcome back dito sa aking channel. At ngayong araw na ito, pag-usapan naman natin ang isa sa napakabisa din pong pampaswerte na pwede niyong gawin ngayong tag-ulan. Kasi alam nyo ba, ang gagamitin po natin dito sa pampaswerte na ating gagawin, walang iba kundi ang tubig-ulan. Kung naniniwala po kayo na ang tubig ulan ay pwede din po natin gamitin bilang pampaswerte basta sasamahan po natin ito ng barya, ay talaga namang magdudulot po ito ng swerte sa inyo. Ngunit bago po ako magpatuloy, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pananood dito sa aking mga video. Kung kayo po ay bago dito sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan na pindutin ang subscribe button, ganun din po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga bagong upload ko at paalala ko po sa lahat, lalo na sa ating mga bagong subscribers, na ang lahat ng mga ibinabahagi ko po sa inyong kaalaman, ritual o pampaswerte ay magsisilbing gabay niyo po sa inyong pangaraw-araw na buhay. Upang maging epektibo po ito, kailangan niyo pong ibigay ang inyong isandaan porsyento ng paniniwala. Higit sa lahat, kailangan po nating isa puso ang paggawa. Ayan, i-attract po natin ang swerte. Dahil alam niyo ba kung ano po yung ipinapasok natin dito sa ating isipan, iyon po yung na-attract natin. So make it sure na palagi po tayong positibo. So ano po ba ang kakailanganin natin dito sa pampaswerte na ating gagawin? So mga lang po kayo ng isang bowl, make it sure na ito po ay glass. Ano po, huwag po kayong gagamit ng plastic. So kapag nakapaghanda na po kayo ng bowl, isang maliit lang po na bowl, ay maghahanda din po kayo ng sham na bilang ng coins. Pwede po kayong maghanda ng siyam na bilang o kaya naman ay walong bilang. Alam naman natin na ang walong numero ay sumisimbolo po ng infinity. So kung gagamitin natin ang walong bilang na ito ng coins, ay magdudulot po talaga ito sa inyo na walang humpay na dating ng swerte. At ang number 9 din naman po ay ginagamit po natin bilang uh, pampaswerte. So mamili na lang po kayo kung gusto nyo po ang number 9 na bilang ng coins or number 8 na bilang ng coins. At ito pong pampaswerte na itinuturo ko sa inyo ay pwede nyo pong gawin any day. Pero palagi po nating tatandaan na ang Martes at Birnes ay napakaswerteng araw sa paggagawa po ng mga pampaswerte. At higit sa lahat, ngayong new moon until full moon ay talaga namang napakalakas po ng enerhiya. So any day po ay pwede nyo pong gawin ito basta umuulan po diyan sa inyong mga lugar ay pwede nyo pong gawin at tungkol naman po sa coins na inyong gagamitin mas maganda po na ang gagamitin natin ay yung ating mga centavos na coin di yan sa Pilipinas yung kulay uh, gold po ano po, so yun po ang napakagandang gamitin, meron po tayong 5 centavos 10 centavos so mas maganda po ang gagamitin natin ay pare-parehas na uh, amount ng coins. Kung halimbawa, ang gagamitin nyo po ay 25 centavos, pwede naman po na lahat na lang ng inyong gagamitin ay puro 25 centavos at magkakapareho po ng kulay. So, yun po ang pinakamaganda. At kung kayo naman po ay nandiyan sa ibang mga bansa, ayan, alam ko iba't iba din po ang inyong mga coins diyan. So, pumili na lang po kayo ng mga coins na maliit po yung amount. Katulad po ng centavos sa atin. So, yun po ang inyong gagawin. Ano po, kailangan pare-parehas po ang kulay ng mga coins na ating gagamitin para mas maganda po, para mas ma-attract natin ang swerte na yan. So, ang gagawin nyo lang po kapag alam nyo na uulan, nababatid nyo na mukhang madilim sa labas at talaga namang babaksak nga naman ang ulan, ihanda nyo na po ito. Ito po ay pwede nyo gawin anytime. Pwede sa araw, pwede sa gabi. Pero ang mas maganda po sa paggagawa po nito, kailangan ibigay po natin yung ating intentions. So, ano po ba yung mga intentions na aking sinasabi? Ito po yung mga kahilingan nyo. So, make it sure na bago nyo po ilagay ito sa tasa, ay kailangan bubulungan nyo muna itong coins na to. So, ibigay nyo po ang inyong mga kahilingan. Pwede po na itong coins neto ang magdudulot sa akin ng maraming biyaya. Katulad ng pagbaksak ng ulan, ay ganun din ang pagbaksak ng swerte sa akin. So, iyan po ay isang halimbawa lang ng mga kahilingan na inyong pwedeng ibulong dito sa coins. So, nasa sa inyo pa rin po kung ano po yung mga kahilingan nyo. Wala pong problema kung ilan mang mga kahilingan yan. Huwag po tayo magtitipit sa paghiling. Hilingin po natin yan ng mataimtim, ipagkakalo po yan sa iyo. So, ngayon ang gagawin nyo po, syempre, kapag papalapit na pong bumagsak uh, bumaksak ang ulan, ihanda nyo na po ang inyong lalagyan. Ayan, nabulungan nyo na po itong coins. Ilagay nyo po yan diyan sa loob po ng inyong tasa. Kita nyo naman, ayan, nilagay ko po dito sa loob. And then, kapag nilagay nyo po ito sa loob, ilagay nyo po ito diyan sa labas ng inyong pintuan. Sa place na may uh, babaksak na tubig ng ulan. So, diyan nyo po yung ilalagay sa labas ng inyong pintuan. At make it sure na kapag bumuhos po ang ulan, ito po ay may uulanan. Hayaan nyo lang po na bumaksak ng bumaksak ang ulan dito sa loob ng tasa kasama ang mga coins na inilagay nyo po din yun sa loob. At kapag tumila na po ang ulan, hindi po mahalaga na agad-agad nyo po itong kuhanin ha. Kung halimbawa kinabukasan pa po titila ang ulan, pwede naman kinabukasan nyo na po kuhanin. At kapag ito po ay kinuha nyo, syempre itatapon nyo po yung tubig ulan. Ang kukuhanin nyo po dito ay ang coins. Ano po ang gagawin nyo po dito sa coins na inyong inilagay? Ito po ay hindi nyo pupunasan upang matuyo. Hahayaan nyo po itong matuyo ng kusa. So, ano po ang inyong dapat gawin? Kumuha lang po ulit kayo ng isang malinis na lalagyan na katulad nito, pwede din po yung ginamit nyo sa pagpapaulan, yun din po yung gamitin nyo po, ano po, sa paglalagyan nyo ng mga coins. So, ilagay nyo na lang po ng ganyan, kung na po yung matutuyo na kanya, at saan nyo po ito dapat ilagay. Ilagay nyo po ito, pwede po sa inyong altar, pwede din po sa inyong kwarto, kung wala po kayong altar, pwede sa inyong cabinet, pero ang pinaka mas maganda po, ilagay nyo po ito sa likod ng inyong pintuan or sa may silangang bahagi po ng inyong sala, ng inyong bahay. Kasi alam naman natin na ang silangan, ang magandang pwesto po paglagyan ng mga pampaswerte. So, iyan po ang mga lugar na pwede nyo ilagay itong inyong ginawang uh, pampaswerte. So, pwede din naman po, halimbawa lang, kung nakagawa na po kayo nito, at nakita nyo na umuulan na naman, or uulan na naman. So, ang gagawin nyo lang po is, the same, Nakatulad po ng inyong ginawa nung una, bubulungan nyo po ang inyong mga mahiwagang coins, ang inyong lucky charms na coins, at ilalabas nyo pong muli at hayaan yung paulanan uli. At ganun din po ang gagawin nyo Ilagay nyo po sa isang lalagyan, hayaang matuyo, at i-keep nyo lang po diyan sa inyong loob ng bahay. So, paulit-ulit lang po. Kung gusto nyo paulit-ulit na gawin, wala pong problema. As long as ito ay nakakatulong sa iyo, ipagpatuloy mo lang. At ito po ay hindi nyo naman dapat gastusin. Hayaan nyo na lang po iyan diyan sa loob ng inyong bahay. Kasi magsisilbi po iyan ng inyong lucky charms. At uh, lagi po natin yung bubulungan na iyan ay magdudulot sa inyo ng... Swerte sa araw-araw. Siyempre, wag din po natin kalilimutan sa paggagawa po ng mga pampaswerte. Kailangan naman, wag din natin kalilimutan ang magdasal palagi, mag-pray palagi. Ano po, para kasabay ng paggagawa nyo nito ay mas lalo kayong magabayan at may pagkaloob sa inyo ang inyong mga kahilingan. At alam nyo ba na itong pamamaraan na ito ay pwede nyo rin gawin kung halimbawa meron po kayong tindahan o pwesto bilang pampaswerte din po sa inyong tindahan, sa inyong negosyo, ay pwede nyo rin po itong gawin. Sa labas po ng inyong tindahan, ay pwede po kayong maglagay nito, nitong bowl na meron pong coins. Kapag ito po ay inyong pong patutuyuin na, ilagay nyo lang po sa isang bowl at ipasok nyo po diyan sa loob ng inyong tindahan, iyan po ay magsisilbin yung lucky charm. Napakabisang bisang pampaswerte po sa inyong negosyo yan po ang isa lang sa pampaswerte na gusto kong ibahagi sa inyo gamit po ang tubig ulan. Ayan. Dahil alam ko naman ngayon, sa panahong ito ay palaging umuulan po. Ano po? So, iyan po ang isang mabisang pamamaraan na pwede nyo gawin upang makapagdulot din ito ng swerte sa inyo. Palagi po natin tatandaan na kung gusto nating ma-attract ang swerte, kailangan maging positibo po tayo at make it sure na kapag gagawa kayo ng mga pampaswerte, ay nasa uh, good mood kayo, energetic para mas ma-attract nyo ang mga positive energy na dumaloy sa iyo or pumapaswerte sa loob ng inyong bahay. So I hope naman ay makatulong po ito sa inyo. Kung nagustuhan niyo po ang aking video ngayong araw nito, please don't forget to give me a like. And bago po ako magtapos ay gusto kong ng mag-shoutout sa ating mga kaibigan dyan na magaganda at mga nagagawa po ang kaibigan. At sila po ay sina Dada Kalikdan, Christy Canamales, sila po Jed Camacho, hello! Mr. Santiago, 1664, from Burias Island, Masbate. Hello po sa inyo dyan. Vilma Flores, Sama Obaldo, from KSA. Ingat po kayo dyan sa KSA. Nabella Gara, from Hong Kong. Hello sis! Ingat kayo palagi dyan sa Hong Kong. And si na-shoutout ka rin po si Nimpa Menorca. Hello sa'yo sis, Nimpa. Si Lourdes Verasyon, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. At ang kauni-hulihan po ay si AJ Forte. At binabati ko rin po ang Fortes Family from Laguna. So maraming maraming salamat po sa inyong patuli na panonood. At lagi po natin ipag po iyan. Kung kayo po ay nakakaranas ng mga problema, panalangin po ang masigit na mga sa inyo. Sabayan po natin ang paggagawa ng mga pampaswerte at pagiging positibo. Mag-iingat po ang lahat, god bless everyone. Bye-bye po.